Uso ngayong Pasko ang kumain ng masasarap na pagkain. Siguro napagsabihan na kayo na hinay-hinay lang sa pagkain ng fruit salad at ng spaghetti at baka daw magka-diabetes kayo. Ang diabetes ang nangungunang dahilan ng pagkakaroon ng chronic kidney disease at end-stage kidney disease sa buong mundo. Ang tawag dito ay diabetic kidney disease. Ano ba ang diabetes at paano nito sinisira ang ating mga kidneys? Dr. Carlo Trinidad po ulit ako, ang inyong kidney expert. At samahan niyo ako at pag-usapan natin ang diabetic kidney disease o ang sakit sa kidneys na dulot ng diabetes. Ang diabetes ay isang sakit kung saan ang sugar sa dugo ay tumataas sa normal levels. Natural lang na may sugar sa dugo dahil ito ang ginagamit ng ating katawan bilang fuel or energy source. Napapanatili ang normal levels ng blood sugar sa pamamagitan ng insulin sa katawan. Ang insulin ang siyang nagdudulot ng pagpasok ng sugar sa mga cells, kaya nare-regulate ang sugar level sa dugo. Kapag hindi sapat ang insulin sa katawan, o kaya naman ay hindi epektibo ang insulin sa pagpapababa ng asukal, dito nagkakaroon ng diabetes. Ang pinakakaraniwang uri ng diabetes ay Type 2 diabetes. Ang uri ng diabetes na ito ay dulot ng hindi nagagamit ng maigi ng katawan ang insulin. Sa kalaunan ay nagkakaroon ng pagkukulang sa insulin dahil sa pagkasira ng mga cells sa katawan na gumagawa ng insulin. Ito yung nakikita sa pancreas. May tinatayang 415 milyon na katao sa buong mundo ang may type 2 diabetes at yan ay noong taong 2015 pa lamang. Inaasahang lalaki pa sa 642 milyon ang bilang ng may diabetes pagdating ng taong 2040. Mabilis silang dumadami dahil hindi ito agad nadadiagnose. Sa katunayan, isa sa bawat dalawang tao na may diabetes ang hindi alam na mayroon silang sakit na ganito. Anong kinalaman ng diabetes sa pagkakaroon ng chronic kidney disease? Ang pagkakaroon ng mataas na blood sugar, lalo na habang tumatagal ito, ay nagdudulot ng pinsala sa mga kidneys. Dumadami ang mga reactive oxygen species o tinatawag nating free radicals at direkta nilang sinisira ang mga cells na nasa kidney. Dumadami din ang blood flow sa kidney na sa katagalan ay nagdudulot ng mas mabilis na pagkasira o pagkalaspag ng ating kidneys. Nagkakaroon ng inflammation o pamamaga na nagdudulot ng pagkakaroon ng scarring or mga peklat sa kidneys. So kapag pinagsama-sama mo lahat yon at sa loob ng mahabang panahon, unti-unting masisira ang ating mga kidneys. Ang mga taong may diabetes ay may dalawang beses na mas mataas ang chance na magkaroon ng chronic kidney disease kumpara sa mga taong walang diabetes. Sa bawat 3 na tao na may diabetes, isa sa kanila ang magkakaroon ng diabetic kidney disease. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe and mag-like dito sa Hello Kidney by Dr. Carlo Trinidad YouTube channel at i-follow nyo na rin ang aking Facebook page, Hello Kidney by Dr. Carlo Trinidad, for more health tips. Kapag mas matagal ka ng may diabetes, higit na mas mataas ang chance mong magkaroon ng diabetic kidney disease. Sa loob ng 5 taon ay nagkakaroon na ng paglaki ng mga kidneys at pagtaas ng blood flow sa kidneys. Napag-usapan natin kanina na dahil may diabetes ka, tumataas yung dami ng dugo na dumadaloy sa kidney. Siyempre, ang natural reaction ng katawan ay lalaki muna yung mga kidneys. Sa simula ay hindi naman to delikado, pero habang tumatagal, siyempre, nagiging detrimental to sa kidneys at sa kalaunan, masisira ang inyong kidneys. Sa loob ng 7 taon, ay nagsisimula na ang pangangapal ng basement membrane ng kidneys at pagkakaroon ng protein sa ihi o yung tinatawag nating proteinuria. Ang proteinuria ay isa sa mga unang senyales ng kidney damage. Sa loob ng 10 taon, ay tumataas na ang blood pressure sa kidneys. Tumataas palalo ang protein sa ihi at nasisira na ang mga maliliit na ugat or yung mga blood vessels sa kidneys. Maari nang makita dito sa stage na ito ang unti-unting pagtaas ng creatinine. So imagine nyo, after 10 years ka nang may diabetic kidney disease or diabetes ay saka palang tataas ang creatinine mo. Kaya hindi pwedeng creatinine lang ang basihan sa pagdiagnose ng kidney disease. Dahil kahit normal pa ang creatinine mo ay nagsisimula ng masira ang iyong kidneys. Sa loob ng 15 taon ay unti-unti nang bumababa ang kidney function at lalo pang tumataas ang creatinine. Dito ko nakukuha kadalasan yung mga pasyente ko, mga matagal nang may diabetes, 10 or 15 years na. Dito na nila pinapakita na abnormal na or matataas na yung creatinine nila. Finally, sa loob ng 20 taon or 20 years after na ma-diagnose kang may diabetes, ay maaaring humantong ka sa end-stage kidney disease. Ito yung tuluyang pagkasira ng kidneys. Ang mga taong may diabetes ay may halos 10 beses na mas mataas na chance na magkaroon ng kidney failure na nangangailangan ng dialysis. Dito pa lang sa Pilipinas, ang diabetic kidney disease ang nangungunang dahilan ng pagdadialysis ng mga pasyente. 42% or halos kalahati ng 20,535 na dialysis patients natin dito sa Pilipinas, ang dahilan ng kanilang pagdadialysis ay dahil sa diabetes. Tandaan na maaring hindi mo mararamdaman ang diabetic kidney disease, pero nagsisimula na pala ito. Wala kasing sintomas ang sakit na ito kapag maaga pa lang. Kahit ang creatinine sa dugo ay normal sa early chronic kidney disease. Kapag hinintay mong magkasintomas ka o tumaas ang creatinine mo ay baka huli na ang lahat. Kaya lagi kong sinasabi sa mga pasyente ko, lalo na yung mga may kapamilya na or malakas sa lahi ang kanilang diabetes, no? Kailangan magpa-check up sila agad kasi hindi mo nga nararamdaman o hindi mo alam kung kailan magsisimula ang sakit mo sa kidney. Mamaya, pagdating mo, mataas na yung creatinine mo. Pag mataas na yung creatinine mo, ibig sabihin at least 10 or 15 years ka nang too late. Ibig sabihin kasi nagsimula na yung kidney damage mo bago pa tumaas ang creatinine mo. Abangan sa susunod na video at pag-uusapan naman natin ang mga iba't ibang mga tests para ma-detect ng maaga ang diabetes at kidney disease. Merry Christmas at Happy New Year! Ingat and again, hinay-hinay sa pagkain. Bye-bye!